Ako utang na 2,000 pesos! Hi guys, nandito na kami sa Inuyonan mula ang ganda dito. Para kang nasa Baguio. So ayan na sila. Hello guys. Naghaharap na po kami. Yan, hintayin na natin mababa na silang lahat. Hi guys! Happy New Year! Maghahara na kami ngayon at dala kaming money cake and flowers and balloons. Nako. Tapos may teddy bear pa guys. Diba? Sana. Nako! Si tatay, di ko babayaan. Balakid na buot ang sakuyang utang. Si pagdarasa ko, ni siyang nabulan. Gatas kong sinuso, di ko mabayari. Ihigahon mo man sa gabos ng aking. Makakuha ka man ay makakasanglit. Dai makaarog kang sa ugali. Ako na mga magagawa. Namumuhay isog-isog-digdi sa sakong atong bangan. Kung daig ka umisog, ako magagadan. Araw na ugmang ako kaining oras mo niyan. Huling nagsasayawan sa uyang tugang. Ang marhay kaiyan, igwaning bakayaw. Tanganing bagibo, ang satong sarayaw. Humbang bigaan, nakadamog ako. Ngunit sa runggang ka, sa lubak ko. Sa tulungan, nakukumpis mong boses iyo palan. Yagos ako bangon si sa kuyang mata ininuklat. Pagtukagit naman ako nangalagkalag. Sa akong paghiling pasiring sa itaas. Simong laho na hiling ko maliwanag. Yan! Sa buhay kong ito, tanging pangarap lang ang iyong pagmamahal ay makamtan. Kahit na sandali, ikaw ay mamasdan. Ligaya'y inabang, walang hanggan. Sana'y bilang nagising kung nangangarap man di
Nanay, I wish you enjoy your special day and stay strong, good health and long life, be safe always, and more birthday to celebrate. Nanay, maraming salamat po sa lahat ng sakripisyo ni Tatay sa aming pagkakapatid. 20 years naman nawala sa piling natin si Tatay na nanatili sa aming puso't isipan ang pagmamahal sa kanya. Tatay, kung nasan ka man ngayon, sana bantayan mo lagi si Nanay at lahat ng mga kapatid ko. Lalong-lalo na ang lahat ng mga apo. We love you and I miss you so much po. Nanay, maraming salamat po sa pagmamahal, pag-aalaga mo sa 3 kong anak dyan. Pasensya na po kung minsan makulit nang nagpapasaway sa'yo, pero Nanay, mahal na mahal ka ng mga anak ko. Ingat lang po kayo, miss na miss ko na po kayo. Sorry po kung hindi kami nakauwi ngayong kaarawan mo. Dahil po sa sitwasyon ng panahon natin ngayon, mahirap pa po makauwi ang tulad namin dito sa ibang bansa. Sana Nanay, napasaya ka namin sa simpleng pa-surprise. Iharana namin ni Nene. Sana po nag-enjoy po kayong lahat sa araw na ito. Maraming salamat, Lynn, Maylin Calbog, and sa family mo na nagsuporta para sa magandang pagplano sa pag-surprise sa amin ni Nanay. Lalong-lalo na sa lahat ng senior citizens, once again, happy birthday, Nanay. I love you and I miss you so much. Sending from Jordan Esther Barbero Espares. Diyos, mabalos po kaninyong amin. My warmest greetings for our one and only beloved mother. May happy 77th birthday to you, Nanay. Let me say a short message for a simple mother who were always there for us. We're beyond grateful to God for giving you another year to celebrate. And we hope that He will give you many more years of memories with us. We may not say this in person, but we are so lucky enough to have you as our Nanay. Being a mother of 11 children is not easy, but you still managed to make us grow, filled with love and wisdom, and that made you an amazing woman for us. Stay blessed and healthy. We love you, Nay, forever and always. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Diyos na dahil po kita pinapabayaan namin na pagsubok na inaabot ka na to. Nanay, di na po ikaw palagi sa trabaho, kami naman po bahala kanimo. Salamat po sa ngamin na sakripisyo, ingat sa nabo. Nagpapasalamat po ako sa ngamin na mga mood ko na ginaboy ninyong adi plano na mo na isurprise si Nanay Nuwan. Sana magkauspusan sana kita para sa maray. Magaling na plano para sa pamilya ta. Salamat po, Ate Maylin Calbog at sa pamilya mo na napag-alari ka nimo para matupad adi mga plano ta para sa mga surprise na mong Nanay. Maraming salamat, Team Iharana, sa pag-surprise Iharana sa birthday ni Nanay. The best po at team ninyo. Idol po kamong maray. Usad po ako sa nangarap na balang araw si Nanay Man na mapanood sa mga video na ina-upload ninyo. Once again, happy birthday. Sana mag-enjoy po kamuwan. Sending from Taiwan, Melissa Espares Panton. Maraming salamat po. Always. Happy birthday, Nay! Sorry hindi kami nakapunta. Wish you all the best. Enjoy your day. Take care always, stay safe, and have a great day. Merry Christmas and Happy New Year you all. Bye-bye. Bye-bye! Nanay! Happy birthday po! 77th birthday po nyo. Pasensya na po, hindi kami makauwi. Ito po si Jancy, si Ate Kakay, si Jancy, si Shamira. Bumabati po sa inyo ng happy birthday po. Happy birthday po! Ikaw. Happy Birthday, Nanay. birthday, Nanay! Kanta na. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. 1, 2, 3, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Nanay. Nay, sorry kung di kami makauli. May COVID. Happy birthday and happy 77-year-old. I love you. Mama, chup-chup. Miss you, Nanay. Hello, Te. Kumusta na kayo dyan? Happy birthday pala. Hindi ako makakawin dyan, ha? Kasi lockdown ba? Lockdown po, babe. Okay na. Hello, ate. Happy birthday. Tsaka, hindi kami makakauwi dyan. Wala kami matira. Naghirap dito sa gaya-gaya.
happy birthday na lang. Tsaka pasensya ka na. Wala kaming pangpunta dyan eh. Tsaka magandang babae na kami rito. Dito si Ate Rosalie ka. Mayroon ako dito. Game. Hello ate, happy birthday. Sana umabot ka pa ng 100 taon. Magkita-kita tayo. Happy birthday ate. Happy birthday din ate. Happy birthday. Hi Tia, huli ewan ko kung huli na ako, hindi ko alam ang talagang birthday mo, pero anyway, happy birthday po, at sana'y humaba pa ang buhay mo, stay healthy, stay safe, and mama, happy birthday, may more birthdays to come, bye-bye, from here in San Diego, California. Happy birthday po, Tia! Bye. Happy birthday ate. Message ko sa iyo, sana tumanda ka ng habot 100. Salamat sa pagmamahal sa amin bilang panganay kang kapatid namin. Happy birthday ate. Di tayo magkikitang sa birthday mo kasi pandemic pa. Salamat. Happy birthday po! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Ayan ang happy birthday po. Ano man po ang gusto mo pong ayan po, iharanamag po para po sa inyo. Ayan naman po ang gusto mo pong sabihin o mensahe po duman po sa nagpadara po sa inyo kaning mga regalo. Nagpapasalamat ako kung mga moto nga Nagpapasalamat na ako kami mga Kay Ma'am Melissa po po, masasabi mo. Melissa,